Matapos ang masusing pagsusuri, ginawaran sa annual regional awarding ang ilang mga magsasaka ng Gitnang Luzon ng sertipikong nagpapatunay na PhilGAP at GAHAP certified ang kanilang mga farms and plant nursery noong ika-4 ng Nobyembre sa San Fernando, Pampanga. Ang PhilGAP o ang Philippine Good Agricultural Practices at ang GAHAP o ang Good Animal Husbandry Practices certifications ay binibigay sa mga magsasaka na nakapapasa sa national at international na pamantayan sa kaligtasan ng pagkain. Layunin nitong mabawasan ang panganib ng microbial contamination sa mga prutas at mga gulay at matiyak na ang pagkain ay ligtas para sa mga mamimili. Ayon nga kay Regional Executive Director Chris G. Bautista Jr., ang pagbibigay ng sertipiko sa mga magsasaka ay bahagi ng 1DA strategy upang mapaigting ang food safety and regulations sa bansa. This is in preparation for our farmers to be compliant to international requirements at para maging competitive ang ating mga produkto. Inaanyayahan din ni GAP Focal Person Marilyn G. Velarde na magpa-GAP certified upang masigurong ang produktong agrikultura ay ligtas na makakain. Ako ay nananawagan sa ating mga farmers, lalo-lalo na sa ating mga kasamang local farmers dito sa Central Zone Region. Magpa-GAP na po tayo dahil ito ay walang anumang bayad. Libre po ito. Tutulungan namin kayo, hindi lang ako, with our team. Maasahan ninyo, kami po ay laging nandito. Kasalukuyang tinatayang 61 PhilGAP certified farms ang meron sa Gitnang Luzon at inaasahang mapapanatili ito ang pinakamarami na sertipikahan sa bansa sa susunod na taon. Enoch Fetchalin, Agri Balita, Central Luzon. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Nagpapasalamat nga ako, na-appreciate yung mga painting ko. Kaya tuwan-tuwa ako nung binigyan pansin ng Laos Group of Companies yung paintings ko. Kaya masaya ako, dito ko siya na-launch sa Card World Mitsubishi San Fernando. Yung inspiration ko, nature, tsaka yung nangyayari sa environment. Yung favorite ko dyan, ito yung title nito, Into the Hands of the Almighty. Ginawa ko to nung nasa Singapore ako. Actually, nung bata ako, parang chinanel yung energy ko sa art. So, na-develop yung art ko. Gustong makapag-exhibit kasi napakadalang para mabigyan sila ng opportunity para makapag-show o makapag-exhibit sa mga ganitong klaseng event.
parang poverty yung concept ko. Tsaka yung parang nakikita ko lang sa kahit saan, parang ginagawan ko lang sila ng concept. Sa dami na nagawa kong works, parang itong tatlo na lang yung nag-stay sa akin kami. Since 20 years old, nag-start ako mag-focus sa pagpipinta. Sila kuya ko, since nag-work na rin sila as artist na rin, as painter. So parang nainganyo na rin na ituloy na siya, parang i-push through na siya para magpinta na. Ituloy ko na yung passion. Maraming salamat sa Laos Group of Companies sa pagbibigay sa amin ng lugar para sa mga artists tulad namin. Tsaka hindi lang sa amin, kundi pati din sa mga bago din na artist na gusto rin makita yung works nila, makita ng ibang tao. sapagkat ang pamamahayag ay paglalahad ng katotohanan at pagwawasto ng kasinungalingan. Sama sa aming layunin ang paghubog sa opinyon, paniniwala at desisyon ng iba't ibang sektor sa lokal na komunidad sa pamamagitan ng malaya at matinong talakayan. Hangad naming magkaroon ng makabuluhang parte sa buhay ng mamamayan. Ang maibigay ang kanilang karapatan para makakuha ng tama at mapagkakatiwalaang impormasyon. Sa maling impormasyon, katotohanan ang panlaban. Ito ang serbisyo namin sa inyo. CLTV at mamamayan ng Central Luzon. Magkapanalig. Magkaakibat. Magkasangga sa panibagong hamon. Kahit saan, kahit kailan. Kami ay narito. Madaling lapitan. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities.
Hindi kumpleto ang pagkaing Pinoy kung walang kanin. Sa katunayan, 70% ng populasyon sa Pilipinas, kanin ang pangunahing kinakain. Ang paborito nating kanin ay mula sa mga binhing itinanim na nagiging palay. Matapos anihin at ibilad, saka ito gigilingin para maging bigas na siyang pangunahing produkto ng Pilipinas. At kung bigas ang pag-uusapan, number 1 ang Nueva Ecija sa gitnang Luzon. Ang Nueva Ecija ay tinaguriang Rice Granary of the Philippines dahil bigas ang pangunahing produkto rito. Agrikultura ang pinakamalaking industriya sa lalawigan at dahil mayaman ang lupa at maganda ang klima, mabilis makapag-ani ng palay at iba pang mga pananim gaya ng mais at sibuyas na kilala ring produkto ng Nueva Ecija. Sa makatuwid, ang Nueva Ecija, maging ang kabuuan ng Gitnang Luzon ay talaga namang nangunguna pagdating sa rice production dahil binubuo nito ang higit sa 20% ng kabuuang produksyon ng bigas sa bansa. Talagang hindi pwedeng mawala sa hapagkainan ang kanin dahil bahagi na ito ng pagkain Pinoy. Agahan man yan, tanghalian o hapunan. Kaya laging tandaan, ang bigas ay salamin ng kasipagan ng mga magsasaka ng Nueva Ecija. At bawat butil ng palay, mahalaga. Nueva Ecija, Rice Granary of the Philippines, only in Central Luzon. Maraming pagbabago ang dulot ng COVID-19 pandemic sa ating buhay. Kasama na rito ang pananatili sa bahay at paglabas lamang kung talagang kinakailangan. Ngayon, bahagi na ng ating kasuotan ang face mask kapag lalabas ng bahay. Huwag kalimutan na magdala ng alcohol o sanitizer upang mas madalas makapaglinis ng kamay. Sundin ang mga panuntunan ng pampublikong sasakyan, lalo na ang physical distancing. Kahit sa pamilihan, dapat ring sumunod sa new normal. May mga lugar din na kailangang magrehistro para magamit sa contact tracing. Kung maaari, subukan ang mga contactless transactions tulad ng online banking, online payment o kahit online shopping para hindi na lumabas ng bahay. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para mas maging handa sa new normal. Next on Business Unusual, a third-generation restaurateur from the family that owns the famous Everybody's Cafe. Know more about Poch Horolan on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Seafood Boodle, perfect for sharing, and other bento meals, available at Bay Spicy Seafood House. And delicious homemade beef taco kits delivered straight to your homes from Taco Mo. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch your live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Paba, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka,
Lako, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora at wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubuduging lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador. Tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Alam niyo ho, bilang bahagi ng isang demokratikong lipunan, isa ang pagboto sa marami pang bagay sa pag-assert ng ating karapatan at doon sa paghingi ng ating mga pangangailangan bilang syempre mga mamamayan, mga law-abiding citizens at mga taxpayers. Yung pong mga iboboto natin sa darating na halalan, mahalaga na bigyan po natin sila ng kasunduan. Dahil yung pong boto na yan, isang covenant yan na bibigay ko ang iyong boto sa iyo, tutuparin mo naman yung mga pangako mo at dapat bantayan natin yung kanilang mga pangako upang sa gayon ay hindi na maulit pa yung ating mga naging karanasan, mga napapakong pangako, at sa talagang malutas itong mga problema ng ating lipunan. May panahon pa po para tayo ay magparehistro, lalo na dun sa mga first-time voters na hindi pa rehistrado o kaya naman yung mga inactive voters. May panahon pa para makapagparehistro sa tanggapan ng COMELEC. Bagamat may pandemya, isipin ho natin na may mga pamamaraan naman upang maging ligtas itong voting process na to. At napakahalaga po na maihabol natin yung ating pangalan sa listahan ng mga karapat-dapat na taong pwedeng magbigay ng boto sa mga karapat-dapat na kandidato sa darating na halalan. Dahil ito po ay nangyayari lamang minsan sa 3 taon o minsan sa 6 na taon. Kaya napaka-importante na kayo ay makibahagi dito. Liban sa ito po ay karapatan, ito rin po ay ating tungkulin bilang mamamayan. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw? Ano yan? Take 1 at saka? Next on Business Unusual, a third-generation restaurateur from the family that owns the famous Everybody's Cafe. Know more about Poch Horolan on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Seafood boodle perfect for sharing and other bento meals. Available at Bay Spicy Seafood House.
and delicious homemade beef taco kits delivered straight to your homes from Taco Mo. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch your live simulcast on our official Facebook accounts. Business and usual, only here on CLTV. Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Unang kaso ng B.1.617.1 COVID-19 variant sa bansa naitala sa Pampanga. Iligal na panguhuli at pagbebenta ng mga ibon nasabat ng DNR sa Bulacan. Suspect, tumakas. Bahagyang pagluwag ng protocol, sinilabas si Governor Pineda kasunod ng pananatili sa Alert Level 2 ng Pampanga. Participative governance, ipinagmalaki ni Mayor Edwin Santiago sa kanyang huling ulat sa bayan. At Christmas Village sa Severa, Mabalacat City, binuksan ng Westchester Realty Corporation sa publiko. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nananatili po sa Alert Level 2 ang lalawigan ng Pampanga kaugnay ng mga kaso ng COVID-19. Bagamat nagkaroon na ng bahagyang pagluwag sa mga protocol, nagbabala ang provincial government na panatilihin ang pagsunod sa minimum health and safety protocols dahil hindi pa tuluyang nawawala ang pandemya. Narito po ang report. Sa kabila ng pag-iral ng Alert Level 2 sa Pampanga, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng iba't ibang protocol upang mapigilan ang higit na pagkalat ng COVID-19 sa lalawigan. Ayon sa Executive No. 2022-2021 o ang Providing Guidelines on the Implementation of Alert Level 2 in the Province of Pampanga and other related purposes, ipinagbabawal pa rin ang paglabas ng mga batang edad 15 years old pababa. Maliban na lang kung ito ay para sa mahalagang dahilan at kung ang mga ito ay may kasamang magulang o nakatatandang kaanak. Bawal pa rin ang pagtitipon o mass gathering maliban na lang kung may hawak na kasulatan o permit ang organizer mula sa local IATF kung saan gaganapin ang gawain. Batay sa guidelines on the implementation of alert level system for COVID-19 response in pilot areas. As of October 13, 2021, papayagang lang mag-operate ang mga piling establishmento ng hanggang 50% ng kanilang indoor venue capacity at hanggang 70% ng kanilang outdoor venue capacity. Ito ay kung ang lahat ng empleyado ay fully vaccinated at pinapanatili ang minimum public health standards. Kailangan din may pahintulot ang mga establishmento mula sa LGU. Ang naturang mga piling establishmento na pinapayagang mag-operate ay ang mga sumusunod. Venues para sa meeting, incentives, conferences and exhibits o MICE. Venue para sa social events tulad ng parties, wedding receptions, debut at iba pa. Kasama rin sa pinapayagan ng mga visitor o tourist attractions tulad ng libraries, archives, museum, galleries, exhibits, parks at iba pang kaparehong lugar. Pinapayagan na rin mag-operate ang mga amusement park o theme park, recreational venues tulad ng internet cafes, billiard halls, amusement arcades, skating rink at iba pang katulad na venue. Maging ang mga cinema at movie house, pwede na rin mag-operate. Kasama rin sa papayagan ang limited face-to-face o in-person classes para sa basic education, subject sa approval ng Pangulo. Pwede rin ang in-person religious gatherings, pagdaraos ng licensure o entrance exam, dine-in services, personal care establishments, fitness studios, film, music and television production, contact sports, fun fairs, venues with live voice or wind instrument, tulad ng mga karaoke bars, clubs, concert halls at theaters. Pinapayagan na rin ang gathering sa mga kabahayan kahit pa hindi nakatira sa iisang bahay. Pinapayagan ng mga ito kaakibat ang IATF guidelines at ang pagsunod sa mga health and safety protocols.
Nananatili pa ring fully operational ang ahensya ng gobyerno at dapat sundin ng mga ito ang hindi bababa sa 50% on-site capacity habang ina-apply rin ang work from home at iba pang work arrangements. Mananatili pa rin ang curfew sa lalawigan. Pagpatak ng 10 p.m. hanggang 4 a.m., bawal nang lumabas sa mga nasa edad 18 pababa. Maliban na lang kung ito ay may mahalagang dahilan sa paglabas, gaya ng medical at humanitarian purposes. Maring magpatupad ng granular lockdown ng mga LGU sa probinsya sa lugar kung saan may naitalang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Mananatiling epektibo ang EO No. 22-2021 habang nasa ilalim pa rin ng Alert Level 2 ang Pampanga. Ang sinumang lalabag sa Provincial Executive Order na ito ay papatawan ng karampatang parusa. Jennifer Salenga, CLTV News. Pinagahanap pa ngayon ng mga otoridad ang suspect sa iligal na pagbebenta ng mga ibon sa isang palengke sa Baliwag, Bulacan. Hinala po ng mga otoridad, hinuli ang mga ibon sa Candaba Swamp sa Pampanga. The report. Tumambad sa mga otoridad ang iba't ibang uri ng katutubong ibon na ito sa isang pamilihan sa Baliwag, Bulacan na hinihinalang hinuli mula sa Candaba Swamp sa Pampanga. Ayon sa Community Environment and Natural Resources Office o Sendro ng Baliwag, Bulacan, nasa 189 na ibon na ibebenta sana sa palengke ng Pagala ang nakumpiska mula sa isang lalaki. 129 na common moorhen o wis at 60 buff barred rail o tikling ang mga uri ng ibon na nakumpiska. Kagad daw nakatakas ang lalaki matapos makita ang mga otoridad. Napag-alaman na ibinibenta ang mga ibon sa halagang 100 pesos sa kada 3 pirasong bundle. Paliwanag ni Paquito Moreno Jr., Executive Director ng DENR Central Luzon, ibinagbabawal ang pangongolekta, panguhuli, pagkuha at pagbebenta ng wildlife sa ilalim ng Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001. Nakikiusap si Moreno sa publiko na maging mapagbantay sa mga iligal na pagbebenta ng wildlife, maging ang online selling sa mga ito upang maprotektahan ang wildlife population at mapanatili ang ecological balance. Maaring i-report ang anumang iligal na aktibidad sa mga otoridad sa pinakamalapit na DENR office sa kanilang lugar o mag-text o tumawag sa numerong 0945-368-5303. Samantala, nagsasagawa na ng follow-up operation ng PNP Baliwag upang matunton ang suspect sa iligal na panghuhuli at pagbebenta ng ibon. Kaagad namang pinakawala ng mga otoridad ang mga ibon at ibinalik sa palayan sa boundary ng Baliwag at Candaba. Samantala, nito lamang Oktubre, matatandang inaresto ang 4 na wildlife poachers na nanghuli naman ng 6,000 wrinkle-lipped bats sa protected area ng Biak na Bato National Park sa San Miguel sa lalawigan pa rin ng Bulacan. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbalik ng CLTV News, participative governance ipinagmalaki ni Mayor Edwin Santiago sa kanyang huling ulat sa bayan. At mga supporter ni VP Lenny sa Bataan nakibahagi sa Pink Motorcade. Higit 6 na rang sasakyan dumalo. Silipin naman po natin ang lagay ng trapiko mula sa iba't ibang lugar sa siyudad de San Fernando sa tulong ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. This program was brought to you by Shore 360.
Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. The all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot, dahil handa na ako. Hindi na ako kabado, anuman ang marating, sa tulong ng family planning. Alam kong kaya ko, dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling, sa tulong ng family planning. Walang takot at kaba. Pag may plano, protektado. Importante ito sa amin bilang isang artist. Kasi kung yung mga artworks mo nasa bahay lang, ikaw lang nakakita at saka ang pamilya mo. So at least ngayon,
tulad dito sa Laos Group of Company. So nabigyan kami ng mga magandang pagkakataon na ma-show namin yung mga artworks namin. Nung maliit pa ako, elementary, drawing lang ng mga crayons, pencil. Pero nag-umpisa ako sa oil paint noong 1978. High school ako noon. Every time na walang pasok sa school, nagpipint ako. Tinuturuan ako nung kaibigan ko. Ako, yung inspirasyon ko, yung subject ko. Halimbawa, kapatid ko, mga kaibigan ko, gumagawa kami niyan yung mga lata po. Yun ang inspirasyon ko. Kumbaga, nandun ako ito. Kaya, yung inspirasyon ko, kasi gusto kong ibalik buhay ko nung childhood ako. Yung mga laruan lang namin, yan lang. Pero masaya kami nun. Actually, napaka-importante sa aming mga artist yan. Unang-una, of course, promotion para makilala ka. Kasi kung nasa bahay ka lang, kahit magaling ka, walang makakakita sa mga gawa mo. Actually, during my elementary days, dahil wala akong baon, hindi ko binabagyan ng nanay ko nun. We are living near the mga ilog, sa may yung galing sa mga paminsi stone. I carve using the yung distillador sa Kapampangan ng tatay ko. Kaya nga lagi ako napapalo sa tatay ko, nawawala, nasisira ko yung mga screwdriver niya. Kasi yun ang pinagka-carve dun sa paminsi stone. Nilalagyan ko ng bonsai. Parang bonsai ang tawag naman eh. Binibenta ko sa teacher ko siguro mga 25 centavos, piso, ganun. Pag nakaipon ako mga around 2 pesos, marami na yan. Mag-delivery na ako sa mga kaklase ko nun. Yung Laos, I am very fortunate. Binigyan mo kami ng chance para makita ang aming mga obra maestra. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Nagbabalik ang CLTV News at sa ibang pa mga unang balita, inanunsyo ng Department of Health kaninang umaga na may naitala ng unang kaso ng D.1.617.1 COVID-19 variant sa bansa. Na-detect po ang naturang variant sa isang 32-year-old na lalaki mula Florida Blanca, Pampanga. Ito rin ay local case ayon po sa DOH. Ang B.1.617.1 COVID-19 variant ay dating kilala bilang Kappa variant na idineklara ng variant under monitoring ng World Health Organization noong September 20, 2021. Batay sa report, tinamaan ng mild COVID ang pasyente at ngayon ay recovered o gumaling na. Nagsasagawa na ng investigasyon ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit upang makakuha pa ng ibang impormasyon ukol sa bagong variant. Under strict monitoring din ang kaso at ang buong komunidad kung saan nakatira ang gumaling na COVID patient. Ang Kappa variant ay unang nadiskubre sa India noong October 2020. At sa ibang balita, patuloy ang pagpapakita ng suporta ng ilang Bataeño sa presidential bid ni Vice President Leni Robredo. Nitong linggo, lampas 6 na raang sasakyan ang nakibahagi sa Bataan for Leni Motorcade. Ang detalye ng balita niya ni Hatid Divina. Nitong first Sunday ng Nobyembre, nagtipon ang higit 600 sasakyan para sa Pink Motorcade ng mga Bataan for Leni volunteer. Mula sa mga kotse,
Jeep, tricycle, motorsiklo at bisikleta, lahat nakibahagi sa naturang motorcade. Maging ang ilan sa ating mga kababayang miyembro ng Persons with Disability Sector all out din ang partisipasyon at present sa Pink Motorcade. Mula ang mga nakilahok na caravan sa Mariveles, Limay, Orion, Pilar, Balanga City, Dinalupihan, Hermosa, Orani, Samal at Tabukay. Hanggang sa mga coastal area ng probinsya, umabot din ang Pink Fever. Ang mga bangka ng mga Bataenyong mangingisda umarangkada rin na may banner ni Presidential Aspirant at Vice President Leni Robredo. Lubos naman ang pasasalamat ni Robredo sa mga volunteer na patuloy sa pag-organisa ng ligtas at payapang motorcade. Patuloy na palakasin at palawakin ang ating hanay, lumabas sa nakasanayan, at intindihin ang pinanggagalingan ng kahit sinong kausap. Nanawagan din ang pangalawang Pangulo sa kanyang mga taga-suporta na mas lawakan ang kanilang pangunawa at pasensya sa mga taga-suporta ng ibang kandidato. Marapat lamang umano na irespeto ang opinyon ng bawat isa. Kailangan nating ipakita sa kanilang hindi sila ang kalaban, kundi sila ang ipinaglalaban dahil mahal natin sila. At ang nagmamahal, kailangang ipaglaban ang minamahal. Simula pa lang ito ng ating pag-arangkada. Samantala, maliban sa mga Pink Motorcade, kaliwat kanan din ang partisipasyon ng mga volunteers for Leni sa buong gitnang Luzon. Palagian din ang pagdaraos ng Pink Wednesday kung saan namamahagi ng lugaw at iba pang pagkain ng mga taga-suporta ni Robredo sa ating mga kababayan. Rainiel Pawid, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 3. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Take that journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe, change your drive. Inspirational success stories of business leaders and entrepreneurs. Live and love local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join me, Colette Hanson-Hizon, every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV. Narito ang mga COVID-19 hotlines ng Central Luzon.
nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa rin magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. Matapos ang 3 terminong paninilbihan bilang kapitan ng Barangay Alasas sa siyudad San Fernando, Pampanga, susubok ngayong maupo ni Barangay Captain Alvin Mendoza sa sangguniang paglungsod. Tabi ng umano sa kanyang naisisulong ang pagkakaroon ng sapat na benepisyo para sa mga barangay officials at workers na may tuturing daw na frontliners ngayong panahon ng pandemya. Sa kanyang pagtakbo sa konseho, sapat na ba ang kanyang naging karanasan bilang kapitan para sa mas malaking laban? Fernandino, upang higit siyang makilala, makakasama natin ngayon live si Alasas Barangay Captain Alvin Mendoza, aspiring councilor po sa siyudad San Fernando, Pampanga. Magandang gabi po sa inyo, Kap. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jen, at magandang gabi din sa lahat ng iyong mga tagapakinig. Kumusta po kayo, Kap? Okay naman. Ito, tuloy-tuloy na yung ating paglakad, no? Para tayo ay lubos na makilala ng mga person. Ito nga po ang inyong pagkakataon para ipakilala po ang inyong sarili, lalo na po sa mga Fernandinos na nanonood sa ating programa ngayong gabi. Sino po ba si Alvin Mendoza bago po ninyo pasukin ang mundo ng politika? Well, si Alvin Mendoza, bago tayo pumasok sa politika, no? Bagamat tayo ay matagal na sa serbisyo noong pa man, no? Tayo ay nagtapos bilang isang arkitekto at tayo ay nagtapos sa mga pampublikong eskwelahan, no? Si Alvin Mendoza ay 6 kami magkakapatid at lahat naman po kami ay pinalad na nakapagtapos sa pag-aaral. At ako po ay dito lumaki sa ating barangay, sa Barangay Alasas. Ang ating magulang naman na nanay ko ay lumaki naman siya sa Santo Niño, Barangay Santo Niño. At si Alvin Mendoza po ay may 3 anak, no? At ang aking may bahay naman ay si Rosalie Simbulan, tiga Barangay San Nicolas naman siya. Tayo ay ngayon, dahil sa may konting negosyo, minsan sa construction, dahil sa malit na negosyo ay nakakaraos ang ating pamilya. Yan po si Alvin Mendoza, no? At nung tayo ay bagong mamulitika, aktibo na tayo sa pagiging isang leader, no? Dahil nung tayo ay nag-aaral ng kolehiyo sa DAVCAT, tayo po ay naging pangulo ng Architecture Student Organization at tayo po ay naging Student Leader Council din sa DAVCAT. Kung saan ay doon pa lang ay nahubog na tayo bilang isang leader, no? At si Alvin Mendoza ay naging kabataan barangay din po siya. Naging barangay kagawad din. At bago tayo po, naging punong barangay ng Alasas. Okay. So you are an architect by profession, ano? At nasubok na po ang yung leadership skills, ano? Sa school level. Dahil nabanggit nyo nga, estudyante pa lang kayo, talagang aktibo na po kayo as a student leader, ano? No doubt, kayo po ay naka-3 termino bilang kapitan ng Barangay Alasas. Kap, ano po ba ang may pagmamalaki po ninyo bilang 3-term barangay captain ng Alasas? Tama ka dyan, no? Tayo ay patapos na sa ating termino, sa 3 termino, no? At ako naman ay masaya. At kung iiwanan ko ang aking barangay, na mayroon na akong masasabing legacy na ating maiwanan ang ating barangay. At masasabi ko iniwan ko. Tayo po ay sa loob ng ating termino
meron tayong 4 na ipinapasang ordinansa sa barangay na siya pong ating nagamit para may saayos natin ang Barangay Alasas. Una po dito yung tinatawag natin plastic ordinance or plastic-free ordinance ng barangay, no? Ito po ay naipasa namin noong 2011, no? Pagkaupo kasi natin, nakita natin ang problema sa basura. Kaya binigyan natin ng pansin ang problema sa basura, ang pagpapatupad sa RA 9003 na kung saan ay tinuruan natin ang ating mga kabarangay kung paano ang tamang pagproseso ng pagsesegregate ng basura. At dahil doon, tayo ay kinilala ng Siyudad San Fernando, no? At naging lakbay-aral po ang Barangay Alasas dahil sa ordinansa ipinasa natin, no? At naglakbay-aral sa atin ang Barangay Taguig, no? At ang bayan ng Ahen, Nueva Ecija, ang bayan ng Sasmuan. No? Pinuntahan din tayo ng mga staff ni Senator Loren Legarda. At dahil doon din, nung nakita ng ito, na kung paano natin pinatupad ang RA 9003, nung pumasok po ang Mother Earth Foundation dito sa Ciudad San Fernando para tumulong sa pagpapaayos, pagpapatakbo ng RA 9003, kinilala po ang Barangay Alasas dun sa ordinansang iyon. No? At dahil doon, mula 2013, 14, 15, kinilala po tayo bilang Best Barangay Captain, Best Barangay on Ecological Solid Waste and Management. Kaya naman po, nakuha natin bilang Hall of Famer tayo sa larangan po ng pagpapatupad ng Ecological Solid Waste and Management. At hanggang ngayon po, tayo po ay consistent na Best Barangay Captain. At ang kapag po sa ating mga ordinansa na naipaisa sa Barangay Alasas, ay dahil nung nakita po ni Cap Alvin na malit lang po yung pondo ng Alasas. So, only 2.4 nung madatnan po yan. At dahil dyan, kailangan namin mag-outsource. So, nagpasa po ako ng isang ordinansa na kung saan ito yung mga business clearance fee. No? Na dati po kasi wala naman pong bayad yung mga clearances namin, certifications, permit. No? Dahil po doon, dahil nakita namin kakulangan sa pondo, ay kailangan meron tayong political will kung paano namin ipinasa yung plastic ordinance fee ordinance ay kailangan nagkaroon tayo ng political will. Dahil din dito, ay nung may pasa po itong ordinance ito, nagkakaroon po tayo ng mga collections. No? So ngayon po, nakakakolekta po tayo sa isang maliit na barangay, kamukha ng Alasas. Napakalaking bagay po ang makakolekta ka ng mahigit 100,000 dahil lamang po sa mga ganito. Na itong mga collection na po ito, ang siya naman pong aming nagagamit sa mga ibang pangangailangan sa operations ng Barangay Alasas. Yan po ay isa sa dalawa. Ang pangatlo po nating ordinansa na naipasa dito sa Alasas, ito po tinatawag natin tenancy law. Ano po ba itong tenancy law? Ito po ay nakita na dahil natin sa peace and order situation ng Alasas, napakarami po ang mga nagpapaupang apartment noon dito na yung mga umuupa nila ay na-involve po sila sa illegal activity like drugs, no? Mga pusher ang nakita natin, nahuli natin dito. Kaya napag-usapan namin sa council ay kailangan magkaroon tayo ng isang ordinansa para protektahan natin ang ating mga constituent, mga nagpapaupa at ang mga business establishment dito sa Alasas. So lahat po ng mga nagpapaupa ng apartment at saka yung mga businesses dito na mayroong mga stay-in na manggagawa, ni-required po natin sila na mag-submit ng mga basic information ng kanilang mga tenant at kailangan mag-submit po sila ng NBI clearance or PNP clearance upang masiguro po natin ang lahat po ng mga nangungupahan, naninirahan na hindi bona fide residents nag-transient dito sa Alasas ay meron kami pinangahawakan na ang mga pumapasok dito ay wala pong illegal activity or bad record sa kanilang mga pinanggalingan. So yan po ay napatunayan natin dahil naging successful yan dahil nung isang araw po meron mga hinahanap ang ating mga kapulisan. No? So nung nakita po, ang Alasas po kasi ay naka-database po tayo. Okay. Dahil po dyan, madali po nating matitrace kung ang tao dahil nag-encode po namin yung information ng tao sa aming database. Pag hinanap po ng ating kapulisan, ay madali po nating makukuha. At yan po ay naging successful. Yung isang nagtatago dito sa isang subdivisions, nag-encode po namin yung pangalan niya
nakita po namin na positive po doon sa lugar na yan. Kaya napakaganda po ng itong ordinansa na ito. Pangapat po, itong pag-issue po namin ng barangay ID, no? Yung barangay ID system. Dahil po dito, kasi ang DILG po, nire-required po tayo doon na magsumite sa kanila. Yung tinatawag natin RVI, ito yung Record of Barangay Inhabitant. So dapat bawat household ay meron tayong pinangahawakan na record ng bawat pamilya. At yan po ay lahat ng mga legal aids ay ni-required po namin na kumuha ng barangay ID. At sa ganun po ay masiguro natin na din po yung mga naninirahan dito sa Alasas ay meron silang pinahawakan na identification. Okay. So yan po ang 4 na ordinansa na masasabi natin na iiwanan natin na legacy kung sakaling kung tayo ay magtatapos na sa ating katungkulan bilang punong barangay. Maliban po sa Galal award na natanggap po ng Barangay Alasas sa Solid Waste and Management, tinaralan tayo bilang Hall of Famer, Best Barangay Captain. Ang Alasas din po ay kinilala ng DILG, no? Itong nakalipas na sa Lupon Tagapamayapa Incentive Awards, tayo po ay first runner-up. Dahil po dyan, nakita ng DILG na ang barangay justice system po sa Alasas ay maganda. No? Wala pong kasong sasampa sa barangay na umaabot pa sa korte dahil sa barangay pa lang po ay naiaayos na ng ating mga lupon. Okay. Alright. Kailan din po ay at meron din po tayo nung barangay Alasas din po ay na award din po siya, no? Nakatanggap din siya ng Star Barangay Award din po tayo. No? At ngayon po tayo po ay lumalaban sa regional level sa Ecological Solid Waste and Management. Yan po ay kapag yan ay napagtagumpayan po ng Barangay Alasas ay tagumpay na rin po ng Ciudad San Fernando na tayo po ay maganda ang ating pagmamando sa Ecological Solid Waste and Management po. Okay. Mukhang itong mga proyekto na ito, Kap, no? Kung I think kung kayo po ay papalarin, dadalhin nyo rin sa syudad. But my next question is, ano pong nagtulak sa inyo naman na kumandidato bilang konsehal? At tingin niyo po ba itong pong mga karanasan ninyo, no? Dahil kayo nga po ay nakatatlong termino bilang punong barangay sa Alasas, sapat na para makapagsilbi naman po kayo sa mga taga San Fernando, no? This time, no, sa syudad na po ang talagang pagsisilbihan natin kung kayo po ay papalarin. Siguro din, no, sapat na ito, no, dahil nga sabi ko magtatapos na tayo sa termino, no. Tayo po ay dumaan na sa bilang naging leader ng mga kabataan, youth, at tayo ay naging barangay kagawad, at ngayon po ay kasalukuyan po ng barangay, ay naisipan po natin tumakbo sa Ciudad San Fernando upang ipagpatuloy po natin ang mga nagawa natin programa dito sa Alasas. Karagdagan lang po doon sa mga programa nating nagawa sa bilang punong barangay ngayon, ay pinaigting po natin, pinalakas din po natin dito yung education. No? Dahil hindi pa po si Kapitan Alvin, ay ang lahat po ng mga mag-aaral dito sa Alasas Elementary School ay pinuprovide po niya ng libreng gamit eskwela o school supplies. Grade 1 po hanggang grade 6. Hanggang kasalukuyan po ngayon, mula nung umupo ako, before pa ako umupo, nag-umpisa ako nang umupo hanggang ngayon, wala pong mag-aaral sa Alasas Elementary School na pumapasok po na hindi libre ang gamit eskwela. No? Okay. Kaya naman po, yan nakita natin, napakarami po ang nakapagtapos ng pag-aaral. So, all right. Kap, in as much as we want to hear more of your plans and platform, siguro po, iimbitahan muli namin kayo sa isa sa ating mga programa one of these days para mas malaman pa po yung plataforma, yung plano po ninyo para po sa City of San Fernando. Anyway, wala na po tayong oras. Magpapasalamat na po ako sa inyo, Barangay Captain Alvin Mendoza. Good luck, sir, sa inyo pong candidacy. At well, we will invite you again one of these days para ipagpatuloy po natin, mapakinggan po ng mga taga San Fernando ang inyong mga plano para sa City of San Fernando kung kayo po ay panarin. Maraming salamat po sa inyong oras, Barangay Captain Alvin Mendoza, aspiring councilor sa Ciudad San Fernando. God bless you, sir.
Thank you po. Yeah. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, isang Christmas village sa Severo, Mabalacat City ang binuksan ng developer na Westchester Realty Corporation sa publiko nito lamang weekend. Bukod sa mga naglalakihang Christmas tree at makukulay na dekorasyon sa playground para sa mga bata, patok din itong pasyalan dahil sa live entertainment at iba't ibang pagkain na matatagpuan sa food hub section. Silipin po natin ang pinakabagong atraksyon sa Pampanga sa report ni Paolo G. Santos. Paskong Pasko na talaga dito sa pinakabagong atraksyon sa lalawigan ng Pampanga, ang Christmas Village na ito na matatagpuan sa Severo Subdivision sa lungsod ng Mabalacat. At nitong Sabado, November 6, pinailawan ang mga naglalakihang Christmas tree at makukulay na dekorasyon para lalong pasiglahin ang holiday season. At para kumpleto ang Christmas experience, mayroon ding live entertainment at syempre, hindi mawala ang pagkain sa kanilang food hub section. Masaya naman para sa mga bata. Mayroon na silang mapapasyal na buksan ulit yung playground nila. Maganda po. At least may mga libahan yung mga tao. Maganda po kasi mas malapit po sa amin eh. But wait, there's more! Isang engrandeng raffle ang maaaring salihan ng kanilang mga kliyenteng homeowners. You have a chance to win first yung ating cash prizes. From 10,000, 15,000, 20,000, up to 50,000. Pwede po tayo manalo ng cash prize. At meron pa po niyan, meron pa po tayong showcases. Yung living room showcase, kitchen showcase, dining showcase. Talagang marami pa po. Tapos meron pa tayong motor, e-bike. And of course, ang pinaka-main raffle po natin, nanalo na po tayo ng cash prize,
nandaro na tayo ng showcase and we still have a chance to win the brand new vehicle. Ito po yun yung GD na worth 1.2 million pesos po yan. Pero huwag raw mag-alala dahil ang naturang pasyalan hindi lamang para sa mga residente ng Severa, kundi bukas din ito sa publiko ayon sa developer ng Westchester Realty Corporation. Bukod dito, may regalo din daw ang Westchester Realty Corporation sa publikong nais magkaroon ng sariling bahay ayon sa presidente nito na si Nico Valencia. Dito po sa Severa project po natin, dito po ay pinakamababang down payment. We only ask for 20,000 pesos all in. Pwede na po tayong lumipat kaagad dito po sa Severa. At mababa rin po ang ating monthly amortization. Ayon sa dating may-ari ng Severa na si Globe Asiatic Realty Holdings Incorporated Mega Builder Delphine Lee, malaki ang kanilang pasasalamat sa Westchester Realty Corporation dahil sa maayos na pamamalakad umano nito ng subdivision. Ang number one kong concern ay security. Gusto nating maramdaman ng bawat isa sa inyo, kahit hating gabi kayo maglakad, hindi kayo kakaba-kaba. So yun lang naman ang pakiusap ko kay Congressman Valencia at nagkasundo kami. Samantala, napapanahon lamang daw ang pagpapasaya sa mga residente ng Severa dahil bukod sa pandemya ay naging stagnant ang naturang proyekto. Kailangan pasayahin din natin sila. No? So very appropriate itong Christmas na napagkasunduan namin sa board na we will come up with a Christmas village for more than 10 years. Stagnant ito walang development, malungkot. So, dinevelop natin, inayos natin ang kanilang mga tirahan dito, mga bahay nila, at kasayahan pa. And then, ito magiging traditional na palagay ko, every year. Ito pong silver ay 50,000 pesos. Ito pong red, yan po yung 15,000 pesos. Ito pong yellow, yan po yung 10,000 pesos. At ito pong green, yan po yung 20,000 pesos. So, tapos marami pa po tayo. Ito pong blue, violet, pink, yan po yung mga showcases po natin. Pag yan po ay nakuha po natin. Bida pa ni Valencia, ang madilim na kasaysayan ng Severa ay napawi dahil sa development project na nagiging mukha nito sa publiko na ito'y sincero sa kanilang mga katransaksyon. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong bisitahin at i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 158 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama po ang pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat mga karehiyon. 47 days na lamang po at Pasko na.